Hello mga Kapix, it's me again, Kapix. So, welcome to my channel. Gusto nyo bang maging long lasting ang electric fan nyo? Bukod sa long lasting na, magiging automatic pa siya. Bakit automatic? Automatic siya kasi kusa siyang mamamatay or hihinto kapag mainit na, at kapag lumamig, kusa rin siyang aandar. So, kusang iikot para to sa mag-aayos ng sirang thermal fuse. So, kapag sira na yung thermal fuse nyo, mas advice ko na sa kanyo to gawin. So, paano malalaman kung sira na yung thermal fuse? Sira yung thermal fuse kung talagang dead set yung electric fan nyo. So, pero kung marunong naman kayo at may tester kayo, i-test nyo para sigurado kayong thermal fuse nga. Gamit tong scrap na nakuha ko sa mga sirang appliances, gagawin nating automated yung electric fan nyo. Kumbaga, gagawin natin siyang smart electric fan sa pamamagitan lang nito. Bakit ko nasabing smart electric fan? So, yun na nga, automatic na siyang mamamatay sa tuwing mainit na siya at kusang gagana kapag malamig na siya. So, kaya siya magiging long lasting kasi maiingatan niya yung motor niya. So, ang kagandahan nito, hindi na po kayo mahihirapang magpalit ng thermal fuse kasi ginawa na natin siyang external. In case na masira man, madali na lang palitan kasi external na. Alam kong yung iba dyan na nagre-repair ng electric fan, yung mga latest na electric fan ngayon, medyo mahirap po yun palitan ng thermal fuse kasi yung winding niya is gawa na sa aluminum. So malambot yun. Kung konting pagkakamali mo doon, pwedeng maputol yung maliliit na wire. So yun po ang mahirap doon, malambot yun. Konting galaw mo lang, mabilis po yun maputol. Mahirap din siyang gamitan ng soldering lead. So, mahirap padikitin. So, yun ang problema doon. Unlike nung mga una, na copper yung gamit sa winding, sa coil. So, madali lang yung palitan kasi medyo matibay pa yung coil niya. Kaya, ganito na lang po ang gawin nyo. So, ayan, meron nga pala po tayo ditong thermal switch. So dahil nga no blow out na yung ano natin, yung thermal fuse natin, so i-convert na lang natin siya sa external. So eto, mayroon ako ditong nakuhang 180 degrees Celsius tsaka 105 degrees Celsius. So ang gagamitin natin ay itong 105 kasi ito yung pinaka malapit sa original niya na 115. Karamihan dyan 115 degrees Celsius lang up to 130. So ito na lang gagamitin natin na 105 para safe yung electric pan natin. Kusa siyang mamamatay pag inabot niya yung init na to. Dito na lang natin to ilalagay. Kaya mas advice na medyo mababa para safe yung electric pan natin, at external siya. Hindi niya kasi mapipick agad yung pinakainit kagaya nung nasa loob yung thermal fuse. So dito sa labas. Kaya mas advisable na medyo mababa. So dito na lang natin to ipopwesto. Ayan. Iipitin na lang natin dito. So ayan o. Itinap po natin siya dito sa line 1, yung common niya. So yung galing dito sa plug papunta sa electric motor niya. So ang kukunin nyo yung kulay brown na dumiretso.
Ayan. So naglagay tayo ng isang wire. Gumawa tayo ng bypass papunta sa bagong lagay natin na external thermal switch. So ayan po, pinasok natin dito. Tapos ayan, lumabas dito. Then ikakabit natin yung isang linya ng thermal switch. Ayan. Tapos yung isang linya naman ay babypass natin dito sa isang linya ng capacitor. So ayan, ang isang linya ibabypass natin dito sa isang linya ng capacitor. So alright, so okay na po yung setup natin. Ito na po, nakakabit na yung thermal switch at yung i-bypass natin na line 1 punta sa thermal switch at nakakabit sa isang linya ng capacitor. So try na po natin. Try natin ha. Okay, ayan, gumagana na. So alright, ganun lang po kadali yung set natin. So that's it. Thank you mga kapiks.